Samantala sa ibang balita, hinikayat po ng Pangasinan Provincial Disaster Risk Reduction Management Office ang mga lokal na mga DRRMs na may mga sakop na mga katubigan dinadagsa ng tao na paigtingin ng kanilang mga polisiya kaugnay sa pagtungo ng publiko sa mga baybayin. Kasunod dito ng inaasang dagsa ng mga beachgoers sa mga dagat lalo ngayong umiiral na ang panahon ng tag-inita. Ayon kay Pangasinan PDRRMO Operations Head Vincent Chu, na sa pagtungtungan tayo ng PIA Pangasinan, patuloy ang pag-abiso ng tanggapan ng mga DRRM's personnels at rescuers na palawigin ang kanilang pagbabantay upang matutukan ang posibleng mga insidente ng pagkalunod. Aniya, mahalaga rin palakasin ang pamamaraan ng pagtugon ng mga ito upang mapanatili ang kaligtasan ng publiko. Kasabay nito ang paalala rin sa mga Pangasinense ang pag-iingat tulad ng hindi dapat paglangoy kung nakainom ng alak dahil kadalasan sila umano ang naitatalang mga biktima ng drowning incident. Samantala, nakatakdang dagdagan pa ang aantabay sa mga kawani ng mga baybayin sa lalawigan upang matiyak ang kaligtasan ng publiko sa buong summer vacation. IFM News. IFM News. IFM News.